Yun si Babe Starling, ano siya? Ano naman? O ba na yung boy? Bo na to, bligo. Ay, hindi ko na yung maliko, oh! Ay, tuwal. Ha, gadali. Hina mo kaya lang. Ito, yun na lang. Hindi ko matane. Uba lang, uba. Motor ka man mo. Motor ka man mo. Kano wala man nadala bayo. Sunlight. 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 Sunlight.